Sabay lang ba? Sitigin na idol. Yung palagip ko ba ni Palagip ni Mitreng. Pagkikabilan ba? Di na balay na? Jai? Jai? Tapi Ilocano kami San Francisco, California. Oh. Nga ba? Isa ba? Ay. Dito na duman? Adi na ni box. Ay, aji nih. Ini plastik. Wala ko yung alamat din Ay, mau di ata, di t-shirt ata. Aji pagko, baka maalam. Ano ka pagkon? Okay. Let's go. Tulungan naman. Nagdagsing. Sige na. Matukol ate, tingin ko to. Eh, nabandama na. Nih, baka gatin na kali aso. Dito din tayo ako dito ba? Daya pamutiman ta kasi. Ay, ito ka daw sa Tabasan. Hindi, idol. Ay, papako lang dito sa plito siya na 15 Ah. grade 1 lang yung kasi idol. 15 years old na. Awang gawin pa nun na idol. Ganda yung magayam nagunag mo kay mato. Nagunig mo yan, tayan nyo. Ko namin no jil ang bungad. Hindi, idol. Laga daw daw bang Ado daw nga nagpuyat tayo. Wala idol. Nagita amin da. Kaya daga nagpa-picture idol. Puro bing. Ang galing ko. Bakit naganda mo ka nga? So na picture niyo. Wala idol. Isang. Kanagan na. Lodilin idol. Lodilin. Babae idol. Jodelin. Lodilin idol. Ay, Lodilin. Lodilin daw. Susulam na pa. Pero makamit manang, diretso mo ano ko pinagsasauna. Madi idol. Manong tawin nan. 15. Atap bunso. One idol. Bumso. Laki mo yung mundo kanya gata. One idol. Ano titrabaho nila kay mamanan? Makirarap idol. Ay, mga... Aman, adi lang, tatan nga eh. Makirarap man sa baling kuwan. Kirino idol. Tinapakirarap ang natat. Makirarap. Natatan ng taso eh. One idol. Agbirok-birok. Tanggalin ko na lang. Hindi ka pupay kami kay balay da. Hindi kami haman. One idol. Pinabayagan kami, dapat nasapa kami. Hindi may makalain nga naganda yung magayam, nagulag. One idol. Yes, naman. Naka-off. Yung ato, yung kami lang gamin amo may nakaagatang kayo di nagrugimot tan. One idol. Sino katamil at ikaw sa baling nga. One idol. Nangaling gamin dito nang pasin din. One idol. Tapos nabayag kami kumain, dapat schedule mi kami sa bahay. So tatami na na schedule. Bibuya mo na sa One idol. One. Makiboy po na sa cellphone ko. Makikinilik pa yung idol lang. Mano ti anak mo man? Upat idol. So
Panganay. Ni? Ni, ala ka ng pinagtisan. Tatay mo, manakawin na. May sa taon, idol. Buridek. May sa kano na may sa taon. Hindi April 26, idol. Hindi na lang yung bini ko. Naudi aji ubing mo, idol. Ano pa? September. Idol. Next month nga yun. Next month pa. Ano? Ano? Ay, wala yung t-shirt. Una, idol, request. Ano pa nga yung t-shirt? T-shirt na. Awan intod ni George, idol. Nga George. t-shirt ni George. Nasa yung padagdag na. Ano ito? Padagdag na rin. Kuwan mo ya? Fred mo? Una, idol. Kachashat ko naman. Taga San Guillermo. Taga San Guillermo. Da ka mami isang milyon mo? Idol. Da ka mami isang Ada idol ni Bayaw ko. Ni Bayaw ko. Ano apelido na? Ni Bayaw ko ata ni. Yang apelido di ko ni San Guillermo. Gidi ka bagyam. Yang apelido. Ah? Agliam, idol. Din no Jai, niya nga barangay. Ay, ba? Kadi ba ni George? Niya nga barangay na. Madikam mo, idol. Nalipatak mo yung paganan. Taadong malagaming kabagyam di San Guillermo. Ano nang mat? Din. Nagsangit tayo. Alam mo pa. Pudo tayo. Alam mo pa. Kain talabit aji ko. Wala, idol. United ba? Gawid kayo mo't lang, idol. Narikot. Biyahe, nagadoora namin. Kanila ngamin man. Di kalsada. Adot tikwa. Ano? Mabaakang ka kanain, idol. Kasagaro. Ado total di ka sa mo. Danon mita. Danon mi napangamit at tayo balayda. Basta nga. Ayun na. Ipapicture na pa yung ano, idol bago kayo gawid mabalay. Okay lang. Case ko lang. Dati ko. Ano size na ni ate? Small. Small, idol. Ano, idol. Naman no, sakto. Tayo ka daw, dilin tayo ka nga. Ay. Sakat mo. Ay, sakto. Pwede mo nga pa. Hawak mo na, damit mo yan. Pat. Sige. Yung sticker pala. May sticker Ay, one pa idol sticker mo pa yun. Shell. Ito. Ito na ito. Pa kanya mga ito na. Ati masino di pantudam. Siya na Kamu nandiyan ka mo no. Small lagi ta. Puro small. One idol. Okay na ito. Manay mo siguro. Helmet. Tugtungan nyo na ka na. Tadugtungan nyo naman ako. Sticker. Siya may sticker pa daw. Sticker. Meron. Ate, intid mi nga tulong manang kuata amin nga member ti GNG nagko-contribution kami na maka-provide kami ti kasta. One idol. Thank you, idol. Lagyaman ako. Baak Andres. Bari nga supreme na di kami page mo. Abay ay YouTube mo, di ba? One idol dyan. Tapos aji Aurora game idol. Awan aji. So adi siguro ti nagkuan ko. Bayag na ito. Sige. Diyan na ako. Idol. Balay yung aji Barbaro. Ay kito kami nagdamdamag no. Balay da aji. Mati parang minute ka. Kunada ko ornong dagi dyan nga nagblablag siguro kung kunada pa yun. Bakit ko? Nabay kami nagtrabaho. Ang merenda. Chuck survey. Ata ni ano nagtagit ito. One idol. Dati ka. Adugdamdamag no balay yung aji pagblablagan niyo. Aji mo na. Kwa. Wan damdamag. Balay da inang kantatan ko. Ay kanya na wada na talaga diyan balay da. Ato balay na kami ni dapat ya itawa. Di ba Santiago pa yung idol? Idol ba? San Macho. Ay, siya. Ay, hanya San Macho. Asla Santiago. Sona. Ngumam muna, Mike. Sige ko.
muna mingarot pa manang at sulat ng kamanang. Medyo lang idol, nagan na lang may sura na. Oh, Una, at least idol. may, at least, Malik pinag-iskila na idol ta, bantayak mo agmalmal. Siyempre, adumot ti tagibik. Nangyari, basta masarsawan Duwal na pa to. ti tagibik. Gatas idol, talaga paborito na gatas. Ah, So ngayon pa nina ni. Dati kami. mamaya. Yung pa nina di gatas yun talaga gatas. Gigyan kayo talaga ito. Idol? Kanina talaga ba? Ini katungangat idol. Simultahan na kayo na. Makibalbalay ka. Nga manda pa yung nga daga ate idol ah. Kung kanina. Kanya mo lang ti kagawad ito hulog mangrugi ka naghulog no next year na idol. Nahulugan nila. Hulugan. Tatapay lang mangrugi ito no next year nga mangrugi. Kami nga daga. Sino nagpatadara ka ng balay? Ni katugang nga lalaki kanji kabsat na di abroad. Namaman di abroad aja yun. Idol. Makigigyan At kami. least, ano kasi hulugan mo. Kanya yun to. Ayun Diba? idol. May kasi kaysa takay datang ako. Liwan mo, may saldang. Magkat kayo, ano. Super idol. Oh, ano Barang sabi idol mo, mo. idol ba? Narigat sa sitwasyon na. Ngarigat idol lang. Tika na. Kasi di ba may ano. Makakait ko Lalang pa na, inabsob. kahit ko pa yung taga-brodan na idol tanong mahulugan mo ito baka mong paghulog mo. Nung mayap mo, itik ko agabrod ka sana siyempre nariga pa, nagadubing na. Ang garda idol, narigat ko mga panawang. Ang matagbantay. Sa garda idol. Manong damo ti permanente na natrabaho nila kayo mo. Awan mo tayo idol, agrarap lang. Ano nga ito, ano sa ta? Pamon, kita di ba? Ah, sige. Sige. Sige, pahirap ta ata na ta. Sige ka ati. Sige ka. Ate mga ko pa, nagpapumala ti JND TV kan barang. Ayun idol. Ani nag-contribute kami sa amin na JND Farm sa Dalamay Kanya. Ayun idol. Eh siyempre, man lang mati basta kanya mga solid followers ka, makikita mo yung comment, like, share. Basta na kasi siyempre, itad mo yung mata, isuklihan mo. Okay, tanggapan. Thank you idol. Thank you! Thank you. Oh, Agyaman ako niya yung idol sa dinananda ko. ayos? Ayos? Mobile picture idol. Sige, picture. Ni Tebs. Halika na. Dito na. Ang kasan. Ay, kasan. Ha? Okay, picture mo. Ay, picture. Mo. Okay. Punta ka mawan. Sige. Ito. Okay. Thank you, idol. Thank you, idol. Oh, idol. Ba't kayo na nayo? Thank you, idol. May sticker na ni kwa. Thank you. Thank you. Sticker man, idol. Sticker. Sticker on. Ito. Ay, ating